Okay. Gandang gabi sa inyong lahat, mga kawaray, mga kababayan, sambayan ng Pilipino. This is Waray, Luneta Park. Okay. Lapit tayo doon. Okay. Ayan mga kabayan. Ang Luneta Park ni Rizal. Si Rizal sa Luneta Park. So ayan. So subscribe, share. Okay. So sa ngayon, bisperas dito ng Poong Nazareno, Rizal Jesus Nazareno dito sa Luneta Park sa Quirino Grandstand pagpupugay, nagpapahalik. So ayan. Maraming tao rito. Ayan o, namamasyal. Punta tayo doon. Saka lang. Yung mga dala-dala ko rito eh. Ano? Okay. Giwokingan natin ito. Iwan na tayo. Okay. Patay na po din dyan sa may platform ko. Huwag po kayong mo dyan. So, nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng Luneta Park Highway. Oh, ayun. Oh. Okay, may mga ayan ang pila. Ang pila ng mga devotees. Tama dito, pasyal-pasyal naman tayo. Hindi naman tayo pipila, pasyal-pasyal lang tayo muna. Ayan na. Ayan. Mailaw na laruan. So ayan. Andito tayo sa kilometer 0, Luneta, kita ng Luneta. Bye. Hey, not too far. Hey!